104.7 IFM. Report! Dumating na ang aabot sa higit 5,000 replacement plates o mga plaka na sasakyan sa tanggapan ng Land Transportation Office Dagupan District Office. Di umano, ito ay nagmula pa o naipon noong taong 2015 bilang replacement. Ayon kay LTO Dagupan Chief Romel Dawaton, matagal nung manong ilang plaka sa kanilang tanggapan kung saan magtutuloy-tuloy pa ang pagdating ng karagdagan nito. Noong taong 2014, ipinagutos ng LTO na palitan ang disenyo ng mga four-wheel vehicles at iayon sa disenyo na nakailalim sa Motor Vehicle License Plate Standardization Program. Puspusa naman ang pakikipag-ugnay ng LTO sa mga may-ari nito upang agad na maikabit sa kanilang mga sasakyan. Panawagan ng ahensya sa mga may-ari na i-claim ito sa kanilang opisina sa Barangay Bunuan, Binloc. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.